Ay, sakay ka nilipaingon. Ano man? Dako sinsiyo, yakin ako sinsiyo ng mga tag. Kaya doon niya kapability sa jeep ko. Doon na sinsiyo, para doon na kayo sukli unong sa kuwan. Jeep. Ipisin ko! Oh. Cellphone mo! Bora! Oh. Ulain! Oh. Pagkabubuan mo kuli sa anak ka, oy! Dapat ka dyan siya, no? Kaya kung malubatan ka, sa! Nulis kang dili kumplito. Buguan tuloy sana. Cellphone ready ko. Kung malubatan ko nun siya, oy, charger.